Kaon. Dali ka lang sa awing. Awing kayo babuan. Awing malwakwad, isinukan. Saan rumah? Siya po, dali pa rin ako. Wah, hindi mo ba? What? Yun ang awing. Kumahin. Sorry. Ano ito? Ano ka kumungo ito? Oh no! Ano si Vincent mo? Sinaro Santo City. Hindi mo nangaon sa awing Batpakwa. Sinong tumatag sa Orya ni Kuya Drok? Kami din sa Orya ni Kuya Drok. Biyahe ni Drok. Ini dali ni biyahe ni Drok. Biyahe ni Long. Sarap kainan dito ba? Tagalog ko. Ay, na Bisaya kay Siyempre. I love isda. Pork. Ito nga year na uri na rin mga 2010 or 2009. Tapos uri na dito, nagkaon lang. Nagkaon na nagpamahaw. Rice, ¿cómo está? Dame, rice. ¿La onda? Karaghan dito siya, di ba? Karaghan ng rice. Yan ito lang content. Hindi mo sang
40 pesos na. Sarap talaga dito, lalo na pag ito. Kami din sa Lumpang. Lumpang Road. Kami lang ba sa kuwan? Sa Marvel. Marvel ko. Ito ko. Pwede sa kong YouTube channel na. Alam kayo. Yan ang masarap. Tapos may kawawa na manghang. Yung halang ba? Saan namiya? Pada nga gamay, good. Yang sa may gibati mo na kaon ka sa uwing. Silbi may kalamay kayo. Dami kayo. Sa may gibati mo na kaon ka sa uwing. Damit kid. Nawala yung mga gutom. Wala akong pagkagwapo. Ingon kasi ko kanina nga. Dili ko gapo. Unsa din na di ay, ha? Saan nga po ha?